Ay, mga love, shoutout yan sa wala pang viewers natin. Aba, 33 thumbs up na ako. Morning sa inyo dyan, guys. Morning. Nagising lang kasi masakit yung katawan. Laro kami ng basketball.
Ayan. Ayan, Ma'am Ami Jimenez. May lang shoutout sa'yo, Ma'am Ami. Maraming salamat. Ayan. Morning sa'yo, Ma'am Ami Jimenez. Ayan, may lang shoutout. Good morning sa inyo dyan. Ayan, shoutout sa'yo, Lods. Kamzawi. Ayan, shoutout sa'yo, Lods. Ito ba ito? Ayan, premiere. Ayan guys, may premiere sa mga namin. Patang sakalo naman ito. Ayan. Okay guys, matamsak naman yung nakapin. Ayan. Ayan, magandang shoutout sa 1 million viewers natin dyan. Yun, musta kayo dyan guys? Pray muna tayo. Ayan, may nakapin po tayo dyan. Dapat para portrait, ano? Ayan guys, para pahiga dapat eh. Para mas malaki na. Ayan, busy lang. Ayan, sige Ma'am Ami, busy ka lang dyan. Ako ay nagkakape din. Kasi ano oras pa lang dito sa Saudi, alas 9. Alas 9 pa lang naman. Yan, mag-almusal. Yan, mag-almusal tayo. Ito yung aking pang-almusal. Nakaalam dito. Kubos.
Ada ano change? Kasaway tabak hada. Sana sa may shield mo yan takto. Yan almusal po tayo guys. Ako mga liga. Maanghang.
Ala, LS yung Amerikano. Ayan, kain tayo. Ayan. Kain po tayo. Ayan, magluto ako ng ano, Maria. Ng... Amerikano, tawag mo sa akin, ah. Ayan. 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 Magluto ako ng ano. Nga mo. Almusal ako. Ayan. Ito yung aking almusal, Maria. Tapos magluto ako may ano. Gamit kami nakuha na limasag. Ayan o. Tama yan, Maria. Ah. Tama yan. Oh, tingnan mo yung limasag on the okay. Naligi pa. Dinig mo ako? Harang ka pa ba? Style mo dyan, sabi mo sa harang po, nandiyan ka na. Ngayon, suhin ko yan mamaya, guys. Dami ang limasag dito. Inuhuli lang namin. Nila pala. Oo, kataan mo kuya. Masarap nga yan. Binigay nila ng mga kaibigan din. Kagabi. Pero ang timbay na kwenta. Harang-harang, hindi ka naman mapaharang dyan. Kurari ka. Alam ko yung style mo. Kaya, sa harang pa ako. So, tapos ka na sa parang. Alam mo, hindi ko alam ha. Style ko rin yun, Maria. Ginawa ko rin yan. Oo, lagyan ko ng kalabasa, tapos gataan ko na. Ha? Ganon? Oo, kala mo ba? Kala mo yung style mo? Sabi mo sa harang pa? Ano din ako? Pag sinabi ko, Maria, huwag kang maingay, sa harang pa ako. Nahuli ka lang, nahuli ka lang. Kung ako sa'yo. Alam mo, saan mo ako ah. Awan sa kalukuhan mo. Tawa ka rin, Maria, sa kalukuhan mo dyan. Kala mo, saan mo ako ah. Ang ganda ba ng pagkasabi? Ang ganda ba ng pagkasabi mo? Ano ma? Hindi alam ni Kuya Falcon. Sabi mo, hindi alam ni Kuya Falcon. At tinatapos ko muna yung harang. Bago ko magsabi na Kuya, huwag mo na maingay, tapos tawa doon sa natawa. Kaya bago mo ginawa yun, ginawa ko na yun eh. Hindi, ikaw na una yun, ginaya ko lang. Ano magsabi ka? Ikaw na una kasi noon, pero nung ginawa mo yun, naharang, meron nang ginagawa ko na. Kung ano sinasabi. Tapos kunwari, hindi ko kayo naririnig. Tapos nagtatanong ako kung sino ba tao sa taas. Alam, mana lang ako sa'yo eh. Alam ko sa'yo, Maria, ayaw kang kalukuhan. Masal na kayo dyan. Masal na kayo dyan, guys. Guys, masal na yan, Maria. Oo, nagmamarites ako. Hapon din ako sa live ni Lods Nelson, nagmamarites lang ako. Sabi niya nga eh, Lods, kung nandiyan ka, magparamdam ka.
Ano lang ako sa mga live nyo, ano lang ako, busy lang. Lahat ng live. Live ni Manabdo lang, live ni Ma'am Samra. Nagtamsak ako sa inyo guys. Hindi nyo kasi alam eh. Kung gusto nyo talaga malaman na naka-video doon, pagka laptop yung gamit. Kasi alam ko kasi pagka lahat kayo iniisa-isa ko, sinatag ko. Pag hindi kayo matag, ibig sabihin wala kayo doon. Aba, sa computer, i-type mo yung app. Pero sa cellphone yata, pwede. Ewan ko lang ah. Kasi kung naka-video siya doon, naka-video siya. Tulad ng sawa na. Tulad ng premiere. Tulad kay Oni, ang ginagamit kasi isang account lang, isang pangalan. Kaya pag ni-tag ko yung Shonin, makikita ko 4 na account yung nakatambay. O, di ba? Para yun lang yung meron sa inyo. Ayaw ka magsasalita ng ano dyan dahil yung screenshot ko lahat yan. May mga ebidensya ako. Kasi kailangan kasi sa korte, may ebidensya. O, damsakan mo na yung nakapil dyan. May tataka man si Mami Jimenez. Ayun, mabait din si Mami Jimenez. Tapos ikaw pa naka-live din, yun ako sa baba. Kaso nag-play kasi ako ng video niya, no? Ray. Hindi poging Ray, ah. Hindi ako marites. Kumbaga, support yun. Sama marites na. Hindi naman kasi may isa may trabaho din kasi ako eh. Siyempre, dyan naman umiikot yung mundo natin sa YouTube. Pag walang trabaho. Oo. Si Ma'am Rachel, nag-live din. Doon ako, kaya alam ko yung pinagsasabi ninyo. Kaya nakalive mo si Ma'am Carmen. Ay, si Ma'am Delda. Kaya makiat ka na doon. Wala kasi akong Maria, wala kasi akong imbi, kaya hindi ako makaakyat, hindi ako makadita, kasi nauubos siya. Hindi ko ma-apply yung ko eh. Hindi ko pa nga na, yung tax ko. Kasi wala akong imbi. Pagka paano ko na lang kaya yun? Sa Ma'am Rachel. Alam niya naman yung account ko eh. Hindi. Ang load ko kasi 20 MB, 20 GB lang. Pero unlimited yung walang problema sa Facebook. Tsaka sa YouTube kasi unlimited yan eh. Ang tusawa yan yung Facebook. Kaso lang yung 20 GB, pag naubos mo, inuuna niya kasi kain yun. Tapos na ako Scarlett sa stock. Oo nga, parang sabi na gabi, parang nag-ano kayo sa tax nyo. Hindi pa ako nag-apply kasi hindi pa dumating yung Hindi pa ako nag-apply ng tax. Kasi nga mag-apply sana ako noon, naubos na naman yung ko.
Ang sabi ko nga, pa-apply ko na kay Ma'am Rachel. Streamyard ako nung isang beses lang, yun lang. Nakamakakit. Nakadalawang tatlong sale yata ako. Ako dyan sa akin. Pero malaki na siya ng threshold ko eh. Naabot ko ng 100 eh. Mahigit na. Ay, 50. 50 tsaka 130. 130 na yata yun. 130 na yata yung ano ko. Ano nga raw sa touch niyo dyan? Maya, mag-umpisa ka naman na doon. Maya, tapos nag-update, mag-ano na ako. Oo, nag-resign na ako. Nung March 2 siya nag-resign. Nung 2 siya nag-resign. Tapos mag-sell ulit ako pag wala pa. Ano ko na lang siya. Troubleshoot ko na. Ano ko na lang siya. Message na lang ako sa iyo pagka ano. Isa pa lang. Kasi isang buwan pa lang naman eh. Itong katapusan, mag-resign ulit ako. Gusto ko sana palitan yung address nun eh. Para maano na. Kung nagsabi ko sa akin nung mag-send, ayun ang pag-send ko pa lang. Isang reset pa lang. Paano di kasi? Minsan mabilis, minsan matagal. Si ano nga eh, si OG, di ba nauna monetize sa akin yun? Parang nakaraang nitong mga weeks lang din dumating yung pin niya. Nakita ko kasi doon sa Facebook, share niya. Doon sa OG. Baka mali yung ano ko address. Mali, hindi, yung ano pala. Ano lang siya. Medyo delay lang yung ano niya. Okay. Musta ka rin niya Maya? Ulit lang. Ito lagay mo na para makapagpalakpak ako. Parang di mo. Sa wait lang kada. Ayan, Ma'am Jeneline. May galawang shoutout sa'yo, Ma'am Jeneline. Oo, aga. Kagigising ko lang, Ma'am Jeneline. Sabi ka doon. Naglaba ka sa Ma'am Jeneline. Ito ko nalagay para makita mo. Ngayon, tamsakan nyo naman yan, guys. Yan, patamsak naman yan, guys. Galaba ako, saglit lang.
Para makabawi tayo kasi hindi ka naman napunta sa live ko, Ma'am Jeneline eh. Yan. Masyado kasi akong malaki. Baka masyado naman makita. Malakihan ko. Yan. Nasa wait lang para. Ayo? Ha? Sa wala niya ano ulit? Bilhin. Sabi natin lang. Bilhin. So, kaya niya huwag kayo. Hata ko tiyan po aso. Ito siya pada. Nakikip ka sila. Ha? Ito guys. Ito ulamin namin ito. Kaya kita ito para palaway-laway na lang muna tayo. Ayun. Oh, doon. Ito, Ma'am Jelly, gusto mo nga mulam nito? Ito, sarap, oh. Paputok ba ito? Ayan. Ito natin mamaya. Ano ko ba sa live ko kagabi? Very good pa. Ano yan? Sige, mangingit ka dyan. Oo. Tapos tagal, Ma'am Jelly. Malaman mo yan. Ayun, thumbs up. Bigla out, shout out. Ayan, sige. Para magkakanta-kanta tayo. Mag-ano tayo, guys. Mag-joke tayo. Oo, sa Tinilda. Oo, Los, naka-silent din yun. Ha? Sabi niya. Los, Regan, dito pa ako. Naglalaba lang ako. Ayan. Uy, ayan. Hello. Ayan guys, ah. Ayan guys. Hello.